Grabe pag istorya dyan programa nga. Ti, ang nasakpas aliana ti. Tintago sila ang lamisan dyan naghilak. Diyan. Diyan lang ko nung ipangutana nga nung Hi guys, good morning. Merry Christmas. Hanapin tanan. Late na ako nakamata. Karon kay doktora gabi eh. Nagpanguban. Diya, karon alas 10 na. Ikaw ko dugay yung bakod. Diya. Mag-prepare kong pagkawan ni Diya kay mata na. Wala nga. Dahil na niya pag-prepare ron. Late na ko. Dahil na niya pag-prepare guys kay late na ko. Andar na po na yung kabuhi ha. Ako yung tapon. Ano ba rin na yung pagkaan guys kay nagbalik na, pwede ako magluto. Balik, 2 ka adlaw. Sarang microwave. Kaya hindi ko adlaw luto. Yung lugaw. Aman ini init sa microwave. Pwede kada adlaw ko magluto nga ni. Kaya tagdugay ko kabakod. Kaya lugay ko na to. Mga nang magluto na lamang ko daan. Sarang na init sa microwave. Mahal. Nah, ito na yung avocado. Daot. Ano yung pagkaon guys, buntag ito hapon. Namod ko kay hanggi pangutanag hapon. Madoktora sa may mong kanin nga Pasko man. Yes, as usual. Si doktora talawan mo kaon mga pagkaon nga bisag sa insara kay mahadlag si Jag, masakit dyan. Arang ka kuan ba ka ng conscious sa iyang health. Ano yung pagkaan, buntag ito hapon, balik-balik, avocado, pispili, sa pangalan ng ubi, sayo ito yung kubasa, ano dyan yung balik-balik, ano yung routine, 3 times a day. Ay, init na pasok ko.
sayote. Kanig hapon pa na sa dalang giluto. Natutod na lang pas buntang, magluto na po kang butro yun siya. Yun siya, ubi. Good morning po. Good morning. Ang kagabi. Kamusta po kayo? Tinawagan ba kita? Hindi, no? Hindi po. Hindi. Nagpunta ka rito? Ha? Hindi ka na... Nagpunta ako kagabi dito bago ako matulog, nag-BP. Natutulog na ako? Istulak mo ngayon dito? Hindi last kasi akong pumunta, di ba? Sabi niyo, puntahan ko kayo. Oo. Pinuntahan ko kayo, nag-BP, yun lang. Just lumakas. Dinipin mo naman ako. Opo. Ilan ang dito do? Ano, sabi mo tila 140 or 130, tapos Oo. After that, hindi na, kasi wala na kayong sinabi. hindi na kita tinawagan. Hindi na, sabi niyo kasi, yung intercom yung ibaba. Wala na, hindi na kayo nagtawag. Bakit mo hindi matandaan? Mahala ko na lang ay akin natutulog. Ako Mahala ko nagpunta rito si Letle. Hindi na, kasi hindi na kayo nagpapunta. Di ba nag-uusap tayo? Usap-usap tayo, tapos... Hindi ba na natulog ako na hindi ako nagsusupilyo? Ang sarap ng tulog ko. Hindi ba Nagising ako ng alas 4 ng umaga. Wasi-wasi na ako, nagdasal na ako. Naghiga ulit ako. Ngayon lang ako natulog. Hindi okay. Natulog ulit ako ng 6 o'clock. Sumisidan na liwanag. Nagising ako 9:30. Natulog ako ng total ng 7.5 hours. Ang ganda ng tulog, ang sarap ng pakiramdam ng katawan ko. Kaninang daling araw nagising ako ng 4. Ang sarap ng pakiramdam ko. Tapos akala ko hindi na ako matutulog. Natulog ako 6 o'clock. Hindi kasi reaction niya sa uminom kayo ng Ribotril eh. Pero dati man ako umiinom eh, hindi ba? Yung pinahinga ko, di ba nag-one day ako nagpahinga? Ang sarap ng tulog ko, tuloy diretso. Nagising ako 9:30 nung nagpahain ako sa iyo. Ang dami pong namas ko na sa inyo yung anak ni Miding. Alin? Anak ni Miding daw. Alin yung... Yung mag-asawa. Ha? Oh, ngayon. Eh, tulog kayo eh. Sabi ko balik Ano na. sabi mo? Pag kuya, huwag kayong mapunta ng mga ganitong oras dahil tulog pa. Oh, ano sabi? Babalik na lang daw. Saka yung mga may naka-wheelchair, na mga disabled. Kawawa naman. Ilan? Ang dami nila. Ah, 4 yun, balik na lang kayo, sabi ko. 4. Naka-wheelchair. Sabi ko, tulog pa yung busing ko. Kawawa naman naka-wheelchair. Kandara pa mas kuhay diri. Diya ako. Ako na pa yung magawas kay mukaon ko. Nga para ba ko niluto. Kaon na lang ko na naging sa'yo makaon sa kusina. A few moments later. Hi guys. Pagaman din nagkaon og pamahaw. Naghigda ko kay kuan, lain ng paminos ang lawas sa ingis doktora. Kuan, ang pahuway lamang sa kuno ko. Ito nga, hindi madrid makalika dyan dali, may mapahuway. Diyan, sige, magyapog lakaw-lakaw kay dali na may magdurbil na yung mga jug pamasko na pa'y maghatulog mga regalo. Sa mauna, nga, wadyo ko yung nakapahuway. Naguhigdar ako pero ako nakatugay na lagi sa doorbell. Inza. Grabe po ng kuan ba, grabe ng hilak. Kay nakachat na sklurami ba. Nag-chat mi. Ni siya nagsalyan ako no. Hindi ako nang nasakpan. Nagduro ko ng hilak. Sa mga to, baka kuan na nga, giblitaan ko niya.
nagduro ko ng hilak sa Aliana, gipangutan ako ng Florame ug ngano. Ngayon ko gimingaw na ko sa mama, Tita Flor. Kay among guna sa jamaanad guys, ug kuan kanang di may magka-istorya. Sorry. Kasi ako na lamang ihilak dyan. Kahit sang daghan na. Gibati sang anak, gimingaw na si Janaha. Nga lagi nga guys, ba nagampo ko nga ang tamang bahala ko apay kurinti. Kasi balik lang mag-connection kay para makatawag mi sang anak. Mara rin kalipay. Oo, guban ba di siguro makarelate nga ba ako kay grabe mga Janahang mingawas ang anak. Diya. Agang gibuhat. Sorry guys. Di man dyan na malikad na makahilak mga dyan ko. Agang gibuhat. Kuan. Siyempre kayo ito amas. Nagpa-signal man. Nag-film ko. Nag-istorya ko. Aliana ba nga na. Nagbiling kong message na Aliana para po i-save ni Florame. Di dyan pong ipakitang Aliana. Grabe pag istorya dyan Florame nga. Ti, ang nasakpas Aliana ti. Tintago sila ang lamisan. Dyan naghilak. Dyan. Dyan lang ko nung ipangutana nga nung naghilak ka. Dyan ko nung naghilak ko. Tita Florame kay gimingaw ko sa mama. Ano mang gumigay istorya, hapit na mo. Isa na kasi man na day karon. Balag may mag-uwi guys. At sandaghan kaadso pa. Nga. Karon pa mingog ang anak na arang mingawa kay karon pa siya nakatry dyan nga. Hindi may mag-istorya. Sa mga na karon, Pasko na andyan. Medyo ko naganahan magluto ko. Medyo na mo santop sa ganahan maghanda ko dari. Na may pwedeng lutoon dari, pwede ko magsalad, pwede ko mag-spaghetti, nga na. Medyo na guys, bahalag mo kaon ako yun dyan. Anong bibingka or isa may makaon din dyan, medyo ko nagluto. Kaya kuan. Way gana magluto yung na. Ako way excitement. Watanan. Sa una, mapay na itabo nga na magkuang ko, magluto ko pahinangan. Karoon, medyo ko'y gana. Nga pasensya na day mo. Na nakahilak ko kaya di mo dyan mapunggan. Diya. Imingaw dyan kong nanay. Di tatay, imingaw ko Pasko dyan nga na. Doon ako naanan. Okay namin tato kung makatawag kay Brad. Ano bitang maibsan mong ibating kamingaw. Diya ako kay kuan man dyan ko. Naanan dyan ko ka nang magtawag sa ano. Isang galikad lang hindi ko kay istorya ng nanay. Hindi na ako mahimutang. Diyan mo dyan nagyampo. Diyan karon di ay. Ang nabasa nga kuan. Nana ko yung signal lang kandi ay. Diyan mo dyan nagyampo nga unta. Makaabot na sa Alicia. Diyan. Set out na ko ni Kuan, Ma'am Leonida Skripa. Salamat sa imong inspiring message, Madam. Minsan nga mahupay manggod ko ka ng Kuan ka ng makabasa kung may mga encouraging message, mga words na ma-encourage ko, ma-inspired ko. Parang makatabang panahaba sa
kahit sang dughan, kaya bisang isa nang maringkamot ko nga ko mag happy. Di na mahimo, nga maglipay-lipay ko kay kang nana to adyo dito. Hindi labi na kay des na sinanay ko nung das kuan, doktor kay gipa-check up kay sakit ko nung tiil. Hanap po itong ginahana. Hindi ko kaluwis ang ginahan nga, nagibati. Bo, nga ni madyo ko. Diyan mo lagi ito. Eliana di maghilakan kay naghila ko no. Tama kay istorya na misang anak. Mga di nagyampos Ginoo nga balag. Di pa yung tamo balik ang kurente. Tama ka signal na. Kayo makicharge na sila generator. Okay na basta makatawag ko. Nagamingaw na dyan ko. Si Eliana grabe na ka. Sweet na. Sige na, I love you. Ang tao mo, sige na sa I love you, mama. Nga. Grabe mingawa. Abi man dyan ko ganang magpaskong makatawag na ko nila. Diyan, Pasko naman na yun dyan. Diyan guys, nisira ko sa gibatin. Diyan, adyo naman po ko ninyo ibas. Nagilakila ko, di man dyan mapungan. Diyan na po nag-share. Diyan, papalagi ko kaligo. Kaya tagang pagilak-hilak. Hangkakuan. Laban man hanggang mo na nga. Ang ibot, nagigdahigdar ako. Pero di, dyan yung nagigdahigdar tibukadlaw. Kaya namay mo doorbell. Diyan, naghatid po kong pagkaang doktora. Pamahaw paniud to na. Diyan ako pa ko'y paniud to. Kung ano po guys, nagsige mabukog kankaon ng bisag insara. Mga cookies nga naman. Di po ko batiyo ng gutom. Sa mara to, Merry Christmas natong tanan. Diyan, laban lang bisag hurt sa daghan. Kay hindi madyo kalikad dyan na nga na naatas lang dyan labi na daras ng kahinta nga kamerang duwas doktora dyan si doktora po hindi po maghanda na okay raman na may lutunon dani kaya na may mga gipanghatag nga lutuon nga to yung spaghetti ako laman dyan wadyo ko maghanda wadyo ko magluto mukhaan ako bibingkain dyan guys ugin sa may makakanin na strip maray ng kanon ako magluto kay way gana. Dalang salamat sa akong mga supporters, viewers ug atong mga commenters nga kanunay naghatag og kalipay og kanang pahupay sang daghan every time nga magbasa ko sa inyong mga comments nga na malipay ra ko bisag na ako kagulaanan. Dalang salamat ninyo. Merry Christmas. Unta happy mo karon nga Pasko kay ako mangkon ko nga di ko happy. Diyan ta ka mo happy mo. So bara to guys. Kita-kits na laman og mapuhon sa hanapong another drama sa kinabuhi diri sa sulod sa balay ni doktora. Amping mong tanan, Merry Christmas ug bye-bye.